Comelec magpapatupad po ng 5 araw na suspensyon ng voter registration sa bayan ng Mangaldan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Isa sa ilalim sa pansamantalang suspension ang voter registration sa Mangaldan mula Abril 21 hanggang 25 ayon sa Commission on Elections upang bigyang daan ang pagsusuri ng listahan ng mga botante. Ayon sa ulat, isasagawa ang pagdinig ng Election Registration Board na tututok sa pag-aayos ng listahan sa loob ng 5 araw. Kabilang dito ang pag-aalis ng mga pangalan ng mga yumaong botante at pag-alis ng mga posibleng dobleng rehistro. Magpapatuloy naman ang proseso ng pagpaparehistro sa Abril 26 matapos ang pansamantalang paghinto. Samantala, hindi umano maaantalang pagkuha ng voter certification dahil mananatiling bukas ang Comelec Mangaldan sa buong panahon ng suspensyon. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.